Good morning, Philippines. Good morning, Baguio. Welcome to my channel, NJC TV. Yan. Kamusta na kayo? Dito kami nag-rent. Yan. I-house tour ko namin kayo dito sa aming place. Yan, ang ganda oh. Yan, ang ganda ng place. Ayun, may batang maliit. Nagsisiso. Hello! Yan, kamusta na kayo mga kaibigan? Sana nasa mabuti kayong lahat. Ayan, sulit ang bakasyon namin. We just arrived last week from other country and then ito nagbakasyon na kami dito sa Baguio for 9 days. Hello, Macy. Say hi muna, Macy. Hi. Macy. Oh, China, say hi. Greet ka muna sa kanila. Greet ka muna. Sabihin mo, good morning, guys. Ayan, yung aming little angel. Ito, ba ang aming bakasyonista din. Ano pangalan ng daddy mo? Ayan, babalik na rin siya sa Sunday. Yan, ito yung sala. Hindi mo alam pangalan ng daddy mo? Daddy Con. Ang daddy Con ko. Kuya, mga anak mo hindi alam pangalan mo. Kuya. Lawrence. Ito ang sala. Yan. Ito yung dining room. Yan. Hello, say hi. Ganda ng bahay nila, oh. Ito yung kitchen. Ito yung terrace. Ayan, oh. Kitang-kita dyan. Ayan. Dahil banana, oh. Banana trees. Ayan na. May mga daon na yan. Banana yan. Okay. House tour tayo dito sa mga kwarto naman. Dito tayo sa mga room. Yan. Ito ang aming room. Yung master bedroom nila dito. Banyo. Pakita mo ang bed nyo. Yan. Ito naman yung balcony. Yan. Ganda, oh. Ha? Yan. Ang balcony. Yes. Huh? What do you want, ha? Ito kasama namin buong family. Ayan, dito tayo sa
kwarto pa. Sorry guys, sorry. Yan. Careful, Macy, ha? Pa isang banyo. Ang ganda din dito, ano? Oh. Kaya lang wala silang, ano. Ilang kama? 3? Kaya pala pwede nga marami. Sabi ko nga sa inyo, pwede dito eh. Oo. Ito si Mami. Hindi alam ang pangalan ni Mami. Daddy mo. Daddy. Ano ang pangalan ng daddy mo? Ito isang banyo. Ito naman ang another room. Ito naman. Ito kasi dito mga 20 persons, oh. Ay, alaki, no? Yan. China, say hi. Ito yung sapatos mo, China. Ito yung sapatos mo, huwag yan sandals. Dudungan yung medyas mo. Si Macy ng sapatos mo. Wow, ganda naman ni Macy. Daddy? Daddy mo din? May shoes? Wala pang shoes si Daddy? Daddy, ikaw din. Litas? Careful, Macy, ah. Ito, may isang kwarto pa sa taas din, oh. Yan. Ayan. Baba na tayo dito ulit. Kumain na po si Kuya Martin. Oo, kumain na. Kasabay namin. Suotin mo na yung shoes mo. Suotin mo na yung shoes mo. Pero wala kang lumamay. Ang ganda ng ano, oh, ang ganda ng view dito. Yan. Pero hindi nagaano malamig ngayon. Yan. Hello. Okay, mga kaibigan, sana nasa mabuti kayong lahat. At mag-ingat pa rin dito sa ang well, so much for this time. Take care, everyone. Keep safe. Just remember, Mama Mary loves us. Well, bye-bye for now. Okay, see you in my next video. Mamasa ulit kami sa ibang lugar dito sa Baguio City. Okay, bye for now. Bye-bye. God bless.